Hello guys! May bago na naman akong tutorial sa inyo. Yung mga bago pa lang sa channel ko, i-click mo na yung subscribe kasi nag-share ako dito ng mga videos tutorial about computer at printer troubleshooting. At nagbibigay din ako ng mga basic ideas kung paano mag-repair. Ngayong araw na to ay tuturo ko sa inyo kung paano mag-check ng hard drive na may problem at paano rin ayusin yung i-repair yung may bad sector na hard drive. Ito yung ayosin natin ngayon. Pero bago yan, huwag mo sanang kalimutan i-subscribe ang aking channel para ma-update kita sa mga bago kong videos tutorial. Okay. Huwag na natin itong patagalin. Ayosin na natin yung hard drive natin. Ito guys, nasa desktop computer tayo. Dapat ay may high-res na kayo na bootable na plus drive. Ito kasi yung gagamitin natin pang boot sa hard disk natin. Para ma-check natin yan, ah, uh click natin yung F to delete para makapasok tayo sa BIOS setup. Doon kasi natin si set up yung settings ng BIOS natin. Press lang natin yung F7. Tapos, click natin yung advance. Tapos, punta sa SATA configuration. Click lang natin yung, H, yung SATA mode selection niya. Gagawin natin ID mo na para ma-detect yung hard drive natin. Pero, babalik din natin pagkatapos na ma-detect yung hard drive. Ang first boot natin dyan ay gagawin natin last drive. Kung um, last drive, first boot natin dyan. Yan, dapat ganyan yun yung settings niya. Pag okay na yan, i-save na natin. Press F10. Yan, nasaan na tayo. Click natin yung DOS program. Tapos, click natin yung hard disk tools. At hanapin natin yung brand ng hard disk natin. Kung anong pangalan ng hard disk natin. Ang pangalan kasi ng hard disk natin ay Seagate. Kaya hanapin natin yung Seagate. Click mo lang yung ano, more. Tapos, click natin yung Seagate, yung number 6. Ayan. Tayo na natin. Tapos natin yung number 1. Tapos, click natin yung accept. Yan, tayo lang natin para ma-detect na yung hard drive. Yan natin i-check kung may problem yung hard drive natin o wala. Yan, click muna natin yung hard drive natin, highlight, tapos click natin yung basic basic test. Tapos click natin yung long test. Yung procedure na yun kasi, gine-check niya kung may bad sector yung hard drive natin. Kung may bad sector ang hard drive natin, pwede rin natin i-repair. May option dyan na pwede natin i-repair. Pag may nakitang bad sector yung hard drive mo na failed, ibig sabihin niya, pwede mo siyang i-repair. Pero pag may nakita kang option dyan na uh, ano niya kung may option dyan na uh, may bad sector na, na uh, smart error ito kasi yung kailangan mo nang i backup up muna yung mga files mo bago mo palitan yung hard drive kasi hindi na natin magagamit yung hard drive na yun pag may smart error na siya kaya dito pa lang sa C-Tools na check na natin kung may smart error na yung hard drive natin hintayin lang natin kasi may konting katagalan yan, okay na. Ang nakikita natin dyan ay pass. Ibig sabihin yan, walang problem yung hard drive natin. At wala din bad sector. Pwede natin gamitin yung hard disk. Kung nung may pill kayo makikita dyan, ibig sabihin may problem yung hard disk natin. Ganyan ang paraan kung paano mag-check ng hard disk. Na uh, may problem o paano mag-repair din ng may bad sector.